So guys, I'm very excited today na i-share sa inyo yung latest achievement ng ating portfolio tracker and ano nga ba yung mga nagagawa na ng ating portfolio tracker 2.0. Ngayon guys, dito sa ating current portfolio tracker, meron ng 7 tab: positions, history, portfolio insight, case statistics, ito yung pinaka-latest na dagdag natin, portfolio breakdown, dividend calendar, and also ang watch list. Now guys, ang gusto ko lang ibahagi sa inyo today ay yung mga latest update natin na nagawa natin sa ating portfolio tracker. So nandito yung case statistics sa mga portfolio holdings natin kunyari today. So ito guys, itong nakikita nyo mga stocks na naandito, ito ay ginawa ko lamang for demonstration purposes para sa backtest ng portfolio tracker natin. And also meron din tayo dito dalawang subscriber natin ang merong access today sa ating portfolio tracker. Kasi minomonitor natin itong galaw ng ating portfolio or ano ba yung mga magkakaroon ng error sa mga tab na nagawa natin. And thank you sa inyong dalawa kasi nag-volunteer kayo na tignan kung ano yung mga pwede nating i-improve dito sa ating portfolio tracker. And soon talagang ibibigay ko ito sa inyo ng completely free. Gusto ko ibahagi sa inyo today ay itong achievement natin. No? Every day ay nagbabago ito guys. No? So the price rises above 200-day moving average to 142 pesos. Ito ay nangyari noong May 21, 2024. Ito daw ay sa BDO. Na kung titignan natin dito sa chart ng TradingView, May 21. Ayun, so ito yun, May 21, 2024. So, ayan. So, ibig sabihin nag-cross daw ang share price ng BDO sa 200 moving average. So, ang goal ng tracker nito, every time na magkakaroon ng latest move na kagaya nito, ay itatrack ito ng ating portfolio tracker at ibabato dito sa ating key information. So, for example, itong 7-Eleven, trading volume exceed daily average by 81%. Ayan, so ito ay nangyari noong May 17, 2024. Sa Price Corporation naman, ito ay nangyari noong May 20, 2024 naman. Price reach a new 52-week high of 6.90 pesos per share. So ayan, so nakikita natin dito yung information na iyan, no? Yung pinaka-key information sa mga latest moves na hawak natin. Now, ang kagandahan din dito sa ating case statistic ay naandito na rin yung price to free cash flow, payback time. So makikita ko ito, no, kung anong nangyayari sa aking mga holdings. So importante kasi sa akin din itong payback time and ROA, ROI, revenue and income ng company in trailing 12 months. So nakikita natin din ito dito. Ang gusto ko pang idagdag dito sa ating portfolio tracker, for example, sa dividend ng mga company na nahawak natin dito. Kunyari, nagbibigay ito ng dividend for almost 10 years. So, dito magkakaroon ng data na over the past 10 years, consecutive siya nagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. So, yun ang gusto kong idagdag din dito. And I think ito ay isang massive achievement para sa akin na na-automate natin, no, yung mga latest na galaw ng mga portfolio holdings natin. Now, dito naman sa watchlist natin. So, tinetesting ko pa lamang itong watchlist natin. And gusto ko kasi, everyday, nagbi-message sa akin, nag-i-email sa akin itong tracker natin kung merong buy and sell signal lamang sa ating mga watchlist. So for example, dito sa ating hawak, meron tayong in-example ang 7-Eleven, FB, and Meralco. And kung titignan ko dito sa aking email, so truly enough, nag-i-email talaga sa atin ngayon ang tracker na ito. Merong sell signal daw sa 7-Eleven, buy alert sa FB, Meralco, meron ding buy alert. Kung mapapansin nyo sa aking last video, na merong paparating na dividendo sa China Banking Corporation, truly enough talaga merong notification sa akin na nakatanggap daw ako sa aking portfolio tracker ng dividendo. So dito nakalagay dividend income, CHIB. So dito merong nakasulat na this is to inform you of your holdings with detail as follow. So babaguhin ko rin itong information nito kasi parang redundant. Now, dito sinasabi, China Banking Corporation, symbol CHIB, is currently giving 2.2 pesos dividend per share. China Bank declare record cash dividend of 5.9 billion
So yung kanilang naibigay na dividendo ay tumaas ng 16%. And dito sa information na ito ay merong cash dividend na 1.2 and special cash dividend na nasa 1 peso per share. Ang cash dividend ay nasa 2.2 pesos at that's around 6% na dividend yield. So ito ay nag-notify naman sa akin May 16, 2024. Now i-confirm lang natin ito sa Morningstar din. Tignan natin. So May 16, 2024. May 16, 2024. So ito nga yung kanilang dividend doon na binigay. And dito sa CHIB, sa allocation natin ng mga dividend, meron siyang 7.1%. And sa dividend calendar, ayan, nakikita natin dito. May 16, 2024, ito yan, 1,980. And kung pupuntahan natin itong dividend history, itong tab na ito, naandito na automatic ang information na yon, no, kung kailan siya nagbigay sa atin ng dividendo. So, automatic na andito na agad yung information na yon. So, hindi na tayo kailangan mag-type ng ating mga dividendo na ibibigay kasi automatic na ito. Pangunahin na lamang nating gagawin ay mag-buy and sell ng mga company dito sa ating portfolio. So ito na lamang yung focus natin today kasi fully automatic na gumagalaw ang ating portfolio tracker. And dito naman sa ating portfolio breakdown, ayan. So dinagdagan din natin ito ng stock income. So nandito na yan. So for example, CHIB. So makikita mo dito yung capital gains ng CHIB. Nasa 16,400 kunyari. And makikita mo din dito yung dividend income. So and then DMC and yung kanyang dividend income na nakukuha natin. So makikita mo na ito dito, no? So ano pa yung mga dinagdag natin ng latest move natin o latest information natin sa ating portfolio. So dito ongoing na yung paggawa natin ng ating link para pag pindot mo automatic makikita mo yung mga category ng quality score, predictability score, value score. So makikita na rin natin dito soon. Now, dito sa ating portfolio, no, kaya hindi pa natin ito pinapublish din sa inyo, kaya hindi nyo pa nare-receive ito today. Kasi yun nga, minomonitor pa natin ito kasi gusto natin pag maibigay ito sa inyo, if ito no, pulido na. Kasi today, karoon ng error. So sa total deposit na ginawa natin kunyari, so nagre-record naman siya every day, pero pagdating dito sa total capital gains, ayan, so total capital gains, so hindi siya nag-record noong May 11, tapos bumalik yung kanyang record noong May 17 na. And hindi naman ulit siya nag-record, so parang medyo kailangan ko siyang i-code ulit, no, kung paano ito gagawin, which is kayang-kaya naman itong magawa. So buti na lang, no, tinetest pa natin ito. Eh ganoon din sa dividend returns, ganoon din yung nangyayari sa total returns plus dividend. Ayan, nagkakaroon din ng error siya, PSEI. So ang PSEI naman, thankfully sa returns, so every day nagre-record naman siya. So ayan, nagre-record siya every day. So maganda yung kanyang performance, no, sa aking pag-code dito. I think siguro kukunin ko na lang yung code na ginamit ko dito sa PSEI na para matrack ito, no, ayan. So in comparison naman sa total returns natin including dividend, ayan. So hindi naman siya nag-record noong May 18 hanggang May 20. And kahapon lamang siya bumalik yung record natin dito. So, ayun. So, ito yung mga kailangan nating gawin, no? Ito yung mga kailangan nating ipulido pa. Hindi pa 100% totally gawa itong ating portfolio tracker. Pero, sa kabuuan, sobrang ganda na ng improvement. Sobrang ganda na ng in-improve ng portfolio tracker na ito. And I think talagang malaking tulong ito sa inyo. And hopefully, maibigay ko ito as much as possible sa inyo, guys, no. And sa mga nagme-message guys sa inyo, no, may mga nagme-message kasi sa akin na ito daw ay may bayad. So, no. Definitely not. Ito ay talagang completely free. And also sa June baka mawala ako dito sa ating channel kasi tayo muna ay magbabakasyon and asikasuhin yung mga business natin sa iba't ibang lugar. So, ayun. Kaya kung mapapansin nyo, everyday nagkakaroon ako ng latest mga videos. Because as much as possible,
kapag may free time ako ay makagawa ako ng videos. Okay? So, yun lamang yung ating pinaka-latest news and information sa ating portfolio tracker today. So, abangan nyo na lang guys yung mga susunod na update natin dito sa ating portfolio tracker. And also, kung meron kang suggestion na pwede pang i-improve dito sa ating portfolio tracker, please comment down below para ma-improve natin itong ating portfolio tracker. And nawa, lahat tayo mag-benefits dito sa ginagawa ko. And this is Special Warrior na lagi nagpapaalalang, invest wisely and see you on the other side.